Okay mga ka-team, magandang hapon. Yan, meron tayong Nissan Almera. Ang issue niya, hard starting, saka mabigat, low power, mabigat yung tapak ng gas, matagal ang response. Eto, napansin natin tong fuel pump. Bigyan lang namin kayo ng idea para kung sakaling mangyari yan sa inyo, lalo na pag nire-repair na lang yung fuel pump o pinapalitan ng fuel pump motor. Yan mga ka-team, basta pagka nakaranas kayo ng hard starting, tapos yung accelerator natin pag tumapak tayo, parang mabigat, ang tagal ng response. Ayan, ito yung pina-repair ng customer natin na na fuel pump. Kung mapapansin nyo mga ka-team, yung fuel pump nya hindi ho talaga pang Nissan Almera, ibang pang fuel pump to. Kumbaga sinalpak na lang para makasurvive, kaya hard starting po talaga siya. Ito po yung original niya, kung mapapansin niyo mga katim. Ito po yung original niyan na fuel pump, yung black na yan, kesa dito sa, kung mapapansin niyo, magkaiba rin siya ng magkaiba rin siya ng lagayan ng socket sa dito sa kabila. Ayan. Kaya ang naranasan ni sir dito, hard starting. Bukod sa hard starting, late acceleration. Ayun na naging problema nito. Bukod doon, syempre, nagpalit ng fuel pump motor, naglagay na ng clamp. Ayan, taas baba, naglagay ng clamp. Ang nangyari, singaw rin siya. Kaya rin cause rin ng hard starting saka late acceleration. Ayun na nangyayari, singaw. Kumbaga butas yung pinaka hose nya. Kaya kung magpapalit po kayo, siguraduhin nyo po na assembly na. Meron naman po tayong mga replacement dyan. Yung mga replacement natin, may mga pagkakaiba lang po ang replacement. Sa replacement po kasi, kung mapapansin nyo, yung 1 bar nya, sa replacement 1 bar. Tapos pag sa original 1 bar rin, is as in 1 bar talaga gasolina natin. Pero pag sa replacement, yung 1 bar natin, blinking na po yun. Ang nangyayari, mas accurate yung original kaysa sa replacement. Mas magkaiba sila ng sukat ng katawan, size. Kaya nangyayari, yung 1 bar sa original, sa replacement po, blinking na. Kaya ano ba dapat gawin? Kailangan taasan nyo kagad yung gasolina nyo. Bago mag 1 bar, taas na natin yan. Ano rin po ba yung cost ng pagkasira ng fuel pump motor natin? Isa po yan sa kadahilanan sa katagalan na. Pero kadalasan, yung laging mababa ang fuel, ayan, ang gasolina natin. Kasi ang fuel motor natin, kailangan po babad siya sa gasolina para hindi siya mag-init. Pagka lagi yung mababa ang gasolina nyo, ang nangyayari po, nag-overheat po yung fuel pump motor natin. Kaya ngayon, mag-hard starting, kadalasan di na nag-i-start. Ayan, kaya nangyayari, nakapagpalit tayo ng fuel pump. Saka mas maganda na rin na yung may kilala tayong gasolinahan na medyo kalidad, ayun yung pagkakargaan rin natin mga ka-team. Pwede rin naman, bahala kayo kung saan nyo gustong choice. Basta importante, hindi ho laging mababa ang level ng gasolina para hindi ho nag-overheat yung fuel pump motor natin. Ayan, kagaya nito, hard starting ayan, nagpalit ng fuel pump motor. Ayan na nangyari, iba yung fuel pump motor na nilagay. Kaya yung strainer po niya, pilit na pilit yung pagkalagay. Ayan kung mapapansin nyo, wala na pinagkasya na lang kahit na hindi naman dapat. Kaya ang concern ng customer natin, hard starting. Ayan, binuksan natin yung fuel pump, ganyan na nga nakita natin. Ayan pa, may singaw pa rito. Sinunog na lang para mawala yung butas. Ayan, ito yung ni-repair at yung original. Ayan, kaya kung ako sa inyo mga katim, payong payong mekaniko, payong kaibigan, ka-team, ayan, bumili kayo ng assembly para mas maganda. Kasi dito nagkakaroon ng kadalasan yan sa mismong hose. Ayan ang mangyayari, magkaklam na kayo niyan Ayan. Okay, maraming salamat mga team, at sana may natutunan kayo sa aming vlog dito sa fuel pump problem, hard starting. Ayan, sana
pasubaybayan nyo pa ang aming YouTube channel. Maraming salamat po. Team Dano sa Auto Repair Shop, handang magbigay ng DIY tips. Paalam, goodbye, babush.